Hi guys, ano ko lang to, no? Haul ko lang tong binili ko sa Shopee. Ano to, connector to, no? Ng wire connector. 46 pesos, no? 10 pieces. Hmm. Kaysa mag-splice ng alambre, no? Ito, mas marami lumalabas na connector, no? Ito yung isa. Ano to, niipit lang, no? Maliit pala. So, kinoconnect to pala dito, no? Ganon. Yun. Tapos pagka di-disconnect, yan, atakin lang, no? Tapos ang ano, subukan ko guys, no? May sizes pala, no? Kala ko ganun lang kasimple. Mas mahirap pala to. Mas mahirap, no? Buti 10 lang binili ko. Ano yung sasawa niya? So, ilulusot pala rito, no? Ilulusot. Yan, ilulusot dito. Halimbawa, ito red. Ano to? Size 22, no? Hindi nababalatan, no? Yan, tulusot na lang diyan. Tapos i-clip. So, hindi mo ano yan, no? Hindi mo ma-clip. Gagamitan mo pa ng long nose. Ganun. Hindi rin pala simple, no? Mas maganda pa rin yung kulay puti. Yan. So, secured na may alambre niya, no? Secured yung alambre niya. So, yung katapat nito, siyempre, nakaganon yan, no? Nakaganyan. Ang ano naman yan, itatapat naman yung red sa red, no? Yung partner niya. Ito, red. Dito naman ang red, no? Red. Tapos to, black. Okay. Yan ko na, no? Ipasen ko na. Yan. So, nakapasen na siya. Tapos ito naman, ibubuka ko naman to pataas. Medyo straighten niya yung alambre. Tapos papasok dito. Pasok. Size 22 lang pwede. Ayan, ayan. Tapos long nose. Okay. Medyo may effort pala, no? Hindi pala ganun kasimple. So, pag ganon, yan, oh. Tapatan yan, no? Red to red, black. Black sa black. Yun. Yan na. Ito, may connection ka dito. Tapos dito may connection din, no? Pinakita ko lang yun yung magko-connect, no?
Kailan size 24 lang eh. 22 eh. Hindi rin pala advisable. Pero yung ano, yung siguro merong malaking size, no? Sa size 30 o kaya dapat pa ano no, palaki, pababa ang sizes, no? So mga size 18 ano? Size 18 dapat merong ganong kalaking butas. Kasi yung diameter nung pati kasama yung insulator eh, no? Kasama itong insulator. Hindi na kasi ito babalatan, ano? Isisiksik na gano'n, tapos ipitin ng long nose or plies. So, ayan guys. Bali, 10, buti 10 lang, no? So, 5 pares na magagawa ko rito. 5 pares. Kung mapapansin nyo, pag ibinuka nyo ganon, ayan, makikita yung ano, no? Ayan, no? Ayan, yung parang may talas yan, ano? Ayan, no? Doon umiipit. Ayan, no? Dito. Yung dalawang yun. Yun umiipit. May talas yan. Kaya napipierce niya yung ano, yung alambre. Tumatagos na doon sa ano niya, sa balot niya, no, sa insulator. Yun palang ano niya, principle niya. So medyo ano, no, medyo matrabaho. Mas maganda pa rin yung clip. Maganda pa rin to, no? Ipapasok mo lang babalatan mo yung alambre, papasok mo doon. Dito pala, dito. Yan. Pagpasok na ganon, pag nirelease mo, ipit na yun, no? Bawa ito. Ito na lang, natin to, no? Yan, ganun lang to, no? Napakadali. Yan, no? I-press mo, tapos ipapasok yung alambre. Yan, pase na siya. Dito, ganun din, no? I-press mo to, pasok yung alambre. Kabit na. Compared dito na ano pa eh, marami pang gagawin, ano. So okay pa rin to, itong ganito, no. Mas convenient gamitin. So pagka may mga ano kayo, yung ilaw sa ano, sa kisame, yung mga tube light, yung pen light, no? Hindi ba may ano yon, may yung balas noon, merong alambre, may dugtungan. Ito yung ginagamit kalimitan eh. Etong ganito na connector. Madaling ikabit, madali rin magtanggal, no? Okay.